Ito na po. Nasaan na? Nasaan tayo? Dito na kami sa Ferris wheel. Nakaibang Ferris wheel. Nakaibang Ferris wheel. Malakas ang loob namin. Dito kami sa sa umuuga. At sakay kami sa swimming. Ganun talaga dapat, swimming gondola. Hindi mo pwede yung steady. Ayan na. Tumigil na. Ako, ayan na. Sakay na kami. Ayan na po. Ang before. Nakakangiti pa po. Ito na po ang before. Not sure if you know this, but when we first met, Yan na po, mga malalakas ang loob. I got Tingnan so natin kung ano mangyayari nervous Hindi naman, I couldn't speak. Naku, yan na nga sinasabi ko sa inyo. Bumalik ka tayo. Abang dito. Kahit kaunti? Oh wow, so brave. So brave naman. mas excited ako. Ay, so brave naman. So brave naman this girl. Ako din, medyo malamig. Ayan na. Hello, orange. Very advancing color naman. First visit. Friends, are you ready? Hawakan. Welcome to the big wheel thing. You know, to be Ay, may safe, bag. once you're on board, you should Motion sickness definitely bag. remain Motion seated with your sickness. hands inside the gondola. Oh, and if you've got little ones, you're so lucky. Pero wala ka picture talaga? Wala talaga. Dito. Ayun. Hindi yan. Easy lang yun. Easy, no? Easy lang. Small things, small. Bakit ang Simplihan bilis lang natin. naman? Bakit ang bilis? Ayun. Ang sasing na. Ayan na. Bakit ba ako sumakay ulit? Huwag kayong titingin sa baba! That's the rule! Alam mo yun? Ayaw na titingin sa baba! Babe, hawakan mo naman ako. Hawak. Hindi naman ako so far. Hindi na nakaisip ko ba? Ay, ayoko na talaga. Pero wag naman na tayo mag-Guardians of the Galaxy ngayon. Kailangan. Kailan pa? Hindi ngayon. Yung tayo sa malapit sa pinto, baka biglang bubukas yan eh. Nanginginig ako sa lamig. Wala pa tayo sa kalahati eh. Ano? Ayokong tumingin na naandar sa'yo. Kasi nakikita ko nag-sing. Op. Nauga. Nasaan baba tayo, ano? Oh, akala ko ba hindi titingin sa baba? Kaya nga, ang taas na natin. Yung mamaya doon naman sa Guardian of the Galaxy. Bakit? Ito na natin! Ayoko! Wala sa hangin. Hey! Wala pa tayo sa taas? Uy, malamig! The cold never bothered me anyway. Kasama daw sa ride yun. Ang hangin pala dito sa taas. Parang yun yung hotel nila Jong. Jungkook. Na Jungkook? Nila Jong, ayun. Ah, Nila parang Jong. yan nga. Yan yung hotel nila eh, no? Sino? Nila Jong. Jungkook. Jungkook. Uy, hindi ko nakita yung baba. Kinakabahan ako ulit.
sipon pag uwi. Ayan na. Sipon. Vitamin C po pag uwi. I-swing na, i-swing na. Ayun na, nag-i-swing na, nag-i-swing. Bakit kasi mo lang kapitan? Seryoso ba? Natatakot ka? Ba't ka naghahanap ng kapitan? Siyempre, bakit? Okay lang naman wala. Mag-inis ang bilis na yan. You know. Loko. Pero masarap kumain ng mac and cheese. Kung meron sila nun. Nang ano? Mac and cheese. Thanks. Akala ko ba magbubukbang ka? Oo nga, mamaya eh. Ito na. Uy, hindi kaya. Uy, Diyos ay, ko. baba na! Bibilis na yan. Ayun ang friend of shit. Ayaw na. Saan sila tita? Oh shit, Rude. Ito na, ito na. Bababa na ako. Ito na. Okay, thank you. Una cálida bienvenida a Pixar para Miguel. Pinakabahan ka na nyo. Hindi naman eh. Kinakabahan na ako. Ang sisiyo naman eh. Ayun na, friend. Ayun na. Very easy. Ayun na, ayun na, friend. Ayun na. Saan ka nakapagmukbang? Ay, nakakahangin! Hindi ako makamulat! Ingapon nga ninyo. Lord, lakas ng ugoy. Lord, paano tayo makakapagmukbang? Ay, lakas na kuga. Ayun, ayun. Isa pa! It's the power for me! Hindi mo kasi nakaupo ko pa ganun eh! Bakit ang inom? Yung bangka, yung iniingatan. Ay, sila. Ang sarap. Ang kita niyo pala naman. Nakakatakot! Ayaw na namin! Pero dito si Ronnie tsaka si Tita, Diyos ko, ang gulo lalo natin. Siguro. Ah, picture. Ako na may isang. Tapos na. Kamusta? Thank you. Thank you. Oh, oh. Ano The ang back better injury for me. Sakit ng leg ko.